Kamu nama teman sa ano? Sorry po. Yan kasi dyan sa baba. Ibang bakuna. Masih ba ito din ibang bakuna? Kung ano ka din naman, abas sila mo yung Order ko. wala naman. Pero kung sabay pa siguro, nasa tricycle pa ba yan? Sa kuning tawag ito dito. Yan na, ano sa ano? Pero na bang gano'n eh? Sila. Sila na pa tayo na yan. Ha? Dito na. Yung ano? Hindi natin ko pa nga ni. Si Bentanya. Tayo sa ako. Ay, buto mo. Bibidyo siya ba?